Meron ng 15 butika sa probinsya ng La Union na accredited ng PhilHealth Yakap. Ibig sabihin, pwedeng magtungo sa Balawan District Hospital, Laguilian District Hospital, Rosario District Hospital, Gagtan's Pharmacy Bawang, NB Supermart Pharmacy San Fernando City, Generica Drugstore Rosario, Loris Pharmacy Laguilian, Marida Pharmacy Laguilian, Shield Drugstore San Fernando City, Trixdel Pharmacy, San Fernando City, Pharmacy Trix San Fernando City, Caba District Hospital at MHB Butika Bacnotan branches para makakuha ng libreng gamot na sakop ng 75 medicines sa ilalim ng PhilHealth Yakap. Kung saan sa ilalim ng PhilHealth Yakap, merong 20,000 pesos na nakalaang pondo kada taon ng bawat miyembro o benepisyaryo. Basta nakapalista sa mga accredited PhilHealth Yakap Centers, kabilang dito ang mga district hospitals at rural health units. Ang mga doktor sa mga accredited Yakap facilities kung saan nagpalista ay magbibigay ng gamot prescription slip. Ito ang ipapakita sa alinmang accredited PhilHealth Yakap pharmacies. May ibibigay naman na gamot availment slip ang butika para malaman kung magkano pa ang natitirang pondo sa PhilHealth Yakap. Ang bilang ng gamot na maaring i-avail sa butika depende rin sa reseta ng doktor. Ang mga drugstore po ay nililimitahan din lang po niya na hanggang 30. Automatic po yun sa computer kasi kailangan pong bumuti yung lagay po ng ating pasyente or ng ating member. After 30 days, pupunta po siya ulit doon sa Yakap Clinic. Tapos magpapatingin and then i-avail po ulit yung another 30 po na medicine. Ganon din po sa mga antibiotics natin. Malaking tulong naman ito ayon na rin kay Maribeth, bagamat wala pang accredited na PhilHealth Yakap Butika sa bayan ng San Juan kung saan siya nakatira. Maari naman siyang magtungo sa kalapit bayan ng Bacnotan at lungsod ng San Fernando para mag-avail ng gamot. Siyempre malaking tulong yun talaga, lalo yung mga wala, diba? So that's best. Sa government ba? Galing sa government pa talaga yan. Patuloy ang paghikayat ng PhilHealth sa publiko na magpalista na sa mga pinakamalapit na paggamutan o RHU sa inyong lugar o i-download ang eGovPH app para makaregister online upang ma-avail ang mga benepisyo ng PhilHealth Yakap. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.